Nakakulong pa sa Quezon City Police Station ng 45 anyos na car wash boy na rank 1 Municipal Most Wanted Person ng Goa at rank 6 Provincial Most Wanted Person ng Camarines Sur matapos na mahuli sa ikinasang operasyon sa pinagtatrabahuan nitong car wash station sa Caloocan City kahapon. Kinilalang akusado na si Salimar Domingo, 46 anyos, binata at residente ng Barangay San Benito, Goa, Camarines Sur. Ayon kay Police Master Sergeant Richard Capuz, ang tagapagsalita ng Goa Municipal Police Station, mahabang panahon ring nagtago sa batas ang suspect dahil sa dalawang kaso ng statutory rape at act of lasciviousness. So wala itong pinagrekomendang piyansa, itong statutory rape niya na 2 counts, and then ang act of lasciviousness ay mayroong recommend na piyansa nagkakahalaga po ng 200,000. Naaresto si Salimar ng pinagsanib puwersa ng CIDG, QCDFU at Goa Municipal Police Station sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Honorable Randy Carlo Aquino Gobot, ang presiding judge ng RTC Branch 30, 5th Judicial Region sa San Jose, Camarines Sur noong January 7, 2025. Kaugnay nito, nanawagan naman ang mga otoridad sa publiko na agad ipagbigay alam sa kanilang himpilan kung sakali mang may mamukhaan o makilalang mga nagtatago sa batas upang mapanagot ang mga ito at mabigyan ng hustisya ang kanilang mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.